Hello, and 17 seconds, change your subscriber to private. Hello everybody, ito si RC Toots. Ituturo ko sa inyo kung paano gawin pampubliko o pribado ang inyong mga subscriptions sa channel. Gamit ang iPhone, iPad, or Android phone. So halos parehas lang naman ang mga setup nito. Pwede mong gawin pribado o pampubliko ang mga channel kung saan ka nakakasubscribe. Bilang default, nakatakda sa pribado ang lahat ng setting. I-click ang YouTube app. Then i-click ang channel. Sa kanang bahagi sa itaas, paglabas ng bagong page, pindutin uli ang channel. Then pindutin uli yung settings sa itaas sa kanang bahagi. At lalabas na yung page ng privacy. So sa nakita nyo, wala siyang kulay. So kailangan pindutin niyo yun para mag-change yung kulay. So now it's becoming a private. So you can check on the other page that the channel is private. Pag nag-check ang ibang users sa kanilang page or channel, hindi nila makikita yung subscriber mo dahil naka-private na siya. Thank you for watching. See you next time. Huwag kalimutan mag-subscribe, comment, like. See you next time.